So they called meme coins. Or shitcoins. What? Ayan, so you may have heard of Safemoon, Uy, di naman shitcoins. Shiba. Hey, what's up guys? It's Mico. It's Ruth. And this is how we do it. Welcome back to our channel. Today we have a very exciting video because we will be showing you how you can buy coins that are not listed on Binance. Basically, paano bumili ng coins from Pancakeswap or Uniswap. Kasi this season, napapansin namin na talagang maraming coins na nagbo-boom, maraming new coins, specifically sa BSC, sa Binance Smart Chain, Yes. and also sa Ethereum chain. So, ito yung mga, so they called meme coins. Or shitcoins. What? Ayan, so you may have heard of Safemoon, Uy, di naman shitcoins. Shiba. Holder. Safemoon holder. So, yung mga bagong coins, yung mga high-risk, high-reward coins. So, paano nga ba kayo makakabili nito? If you want to know how, make sure that you are already subscribed to our YouTube channel and give this video a thumbs up. Kung ready na kayo, Let's go to the video. Si Mico ang mag-explain today kasi mas magaling siya dyan sa mga low market cap coins, sabihin na natin. Hindi naman tayo magaling, kumbaga napag-aralan natin. Risky kasi nga bago siya, and ayun nga, trending siya ngayon, hype siya ngayon. And speaking of hype guys, no, lahat po ngayon pumapasok na sa cryptocurrency, sa blockchain technology. So guys, doble ingat pa rin po tayo, no? Kailangan po do your own research and trade at your own risk guys. And i-invest lang po natin yung kaya nating mawalang money. Lalong-lalo na po dito po sa ating mga shitcoins or mga meme coins dahil nga, di ba, pwede itong mag 1,000 times or negative 1,000 times din, di ba? So, ganun ka volatile dito sa sa mga coins na ito. So, mayroon kasi mga coins, guys, na they are made for cash grab or rug pull lang. So, mayroon mga ganong type of coins kung saan kapag tumaas na yung value niya, doon na magsisell yung mga naunang nakabili. Yes. And then, maaring yung coin ninyo ay mag-go to zero. What? Yes, kumbaga ito kasi yung mga dito sa mga starting na mga coins na to. Kaya siya tinatawag din na shitcoin, meme coin kasi wala pang napapatunayan kumbaga, 'di ba, yung coin na yun. Since bago lang siya, ang pinaka gusto talaga ng mga tao, well, 'di ba, kailangan una tayong makapasok kasi 'di ba, kapag una ka nakapasok, nandun ka sa pinakababa, sa pinakamurang halaga mo siya mabibili. And 'di ba, kung marami ng tao, 'di ba, yung volume niya tumataas. And kapag na-reach mo na yung pinaka profit mo na gusto, pwede ka nang mag-sell. And usually nga ganun yung nangyayari. And madalas po dito, no, kaya binibigyan po namin kayo ng warning. Madalas nga po dito po nangyayari yung mga rug pulls, guys, or mga pump and dump coins. So, doble ingat po tayo, research pa rin tayo. Pero guys, meron pa rin naman pong mga legit na coins, guys, no, na nag-start, guys, na meme coin lang and shitcoin lang. Pero ngayon, 'di ba, sobrang laki na nila and sobrang sustaining, marami ng holders katulad ng Safemoon. Yun talaga buy Safemoon guys. Let's go! Ayan, again guys, this is not financial advice. You should do your own research and trade at your own risk. Yes guys. Pero yun nga, simulan na natin. Paano nga ba to? Guys, unang-una kailangan po natin na mag-download ng Metamask Wallet. So, meron tayo, 'di ba, Binance. So, yung BNB natin or Ethereum natin from Binance, ililipat natin siya sa Metamask Wallet natin. Etong Metamask, guys, kasi dito po natin i-connect yung mga blockchain apps na po 'yan. Yun po yung mga Uniswap and Pancakeswap, no? So, kailangan po meron tayong Metamask to connect po sa mga Pancakeswap and Uniswap. Ililink po namin dyan sa description box yung website po ni Metamask, or you can search that, guys, sa inyong mga App Store or Play Store, guys. And punta po kayo nga sa website nila, metamask.io, para naman sa Google extension na pwede nyo pong gamitin sa inyong mga PC or laptop. Yan, Metamask Wallet.
So, magla-login ka lang dyan, gagawa ka ng account mo. Dito, magkakaroon tayo ng seed phrase. Ayan, napaka-importante po ng seed phrase. Guys, itago nyo po yan, isulat nyo po. Huwag nyo pong i-screenshot. Actually, hindi mo naman si-screenshot yan, no? Isulat mo yan sa papel or sulat mo sa notes mo. Pero, hindi advisable na sa notes lang or email. Kailangan, meron kang physical copy niya, no? Kahit dalawa. Tapos, itago mo sa hindi makikita, guys. Dahil ito po, yung magsisilbi nating, password, kumbaga, doon sa wallet natin. Once na mabigay mo yan sa ibang tao or nilagay mo yan sa website, sa phishing website, kaya po nilang ma-access ang inyong Metamask wallet and kaya po nilang makuha yung mga laman ng wallet nyo. So, ito guys, nandito na tayo ngayon sa, sa account natin, sa Metamask. Once you created an account, makakita po kayo ng ganito. Ayan, usually dito muna kayo mapupunta eh. Ayan, since ito po ay under Ethereum nga network, ito po, dito po kayo mapupunta. Ito guys, yung Ethereum network po natin, dito po natin gagamitin itong Ethereum network kapag gusto nating bumili ng coins from Uniswap. Ayan, no? So, paano ba natin? Ayan, pakita natin. Pupunta tayo sa browser. Ayan, once na meron na tayo, nasa Pancakeswap siya. So, paano natin ililipat? Ayan. Pupunta tayo sa Uniswap, tama? Ito. app.uniswap.org. Ayan. Tapos guys, kung makikita nyo po dito, automatic, ito guys, ito na yung address natin, address ng Metamask wallet natin. Dito po, ayan sa lower left, di ba? Meron na po tayong address. Ayan, nakakonect na po siya agad. At sa loob ng Metamask tayo, nagla-login guys sa Uniswap and Pancakeswap. Okay? So, since ang pag-uusapan natin is sa BSC, ayan, no, lilipat ka lang ng network mo. Pupunta ka ulit sa wallet mo. Ito guys, yung wallet natin, ayan, ito network natin. Pipiliin po natin yung Binance Smart Chain. Kasi po si Binance Smart Chain, dito po tayo makakabili sa Pancakeswap naman, no. Pero ito guys, ay kailangan po nating i-set up muna po, no. Paano natin i-set up yan? Kailangan guys, pupunta po tayo sa sa settings natin, networks, and guys, ito po, no? Add network po ang ilalagay natin. Tapos dito, yung details po nito, guys, maglalagay din po ako ng link dyan sa description box natin kung ano ilalagay natin. Pero pwede nyo rin pong i-screenshot. Ito po, ayan, papakita ko na sa inyo dahil nagawa na natin yan. Ito guys, sa network name, Binance Smart Chain. Tapos copyin nyo lang po yan, RPC URL, Chain ID, symbol, and Block Explorer URL. And guys, screenshot nyo na po ito para makopy nyo po. Or check the link po dyan sa ating description box para malagay nyo po yung Binance Smart Chain network natin. Once na meron na po tayo nyan guys, i-click mo lang yan. Ay, hindi pala. Dito pala natin yan kukunin. Ayan. Ito po guys, dito sa upper, makikita nyo po yung wallet and yung network po, no? So, pipili tayo ng network since gusto natin sa Binance Smart Chain or sa Pancakeswap, yan po yung ating i-click. Ayan. So, since ito guys, ayan, ito yung makikita nyo po, yung kung ano yung nilalaman ng inyong wallet under BSC, no? Ang pinakauna natin dito guys, usually ay BNB kasi nga si BNB ay under po ng Binance Smart Chain. At ito po yung trading pair na gagamitin natin na pambili sa Pancakeswap. So, ito, ang next natin gagawin guys, pag meron na po kayong account, dito po sa ating na-setup nyo na yung Binance Smart Chain Network, is, ang gagawin natin, maglalagay na tayo ng BNB or Ethereum po sa ating Metamask wallet. So, ito naman guys, manggagaling po ito sa ating Binance account. Ayan, kaya napaka-importante din guys na meron po tayong Binance account, no? Kung wala pa po kayong Binance account, check nyo po yung ating video dyan. Ayan, nandito po yan, panoorin nyo po yan. At sundin po yung mga instructions, bili po kayo ng BNB. Tapos, once na may BNB na po kayo guys, ganito lang po kadali yan. Click nyo lang po yung receive. Ayan, and kakopy nyo lang po yung address ng Metamask wallet nyo. Once na magawa nyo na po yan, pupunta tayo ngayon sa ating Binance app. So, ayan, pag meron ng laman po yung inyong BNB, pupunta tayo ngayon sa, nasa spot ka na ba? Ayan, pwede ka na pala dumiretso, ayan, sa withdraw. I-click nyo po yung withdraw, tapos i-click nyo po yung BNB. Ayan guys, no, kung makikita nyo po, ayan, withdraw BNB, ang ibig sabihin yan, magta-transfer tayo, ililipat natin yung BNB natin sa ibang wallet. And yung wallet na po na yon is yung address po natin
sa Metamask kasi doon nga natin kailangan magkaroon ng laman yung Metamask wallet natin. So, dito sa address, ang ilalagay po natin dyan yung kinopy natin. So, ipe-paste lang natin or pwede natin gawin yung QR. Diba kanina pinasave din yung QR. Tapos guys, ang network na pipiliin po natin guys ay BEP20 BSC po kasi nga Binance Smart Chain po yan. And, ayan, ilalagay nyo lang yung amount kung magkano yung gusto nyong amount, diba? O kung gusto nyong i-maximum, ayan. O, diba? Kailangan 0.1 daw. Ang minimum na ngayon. Wow! Ang taas na pala ng minimum ngayon. So, 0.1 pala guys. Kailangan may 0.1 minimum po bago tayo mag-transfer po or mag-withdraw. Ayan guys, kung makikita nyo, yung total natin na matatanggap sa ating Metamask wallet ay 0.0995 BNB dahil meron din pong transaction fee, di ba? Yan, sanay naman tayo. Pero dahil BNB ang ating gamit, mababa lang po yung mga fees na yan. So, i-click mo lang yung withdraw. Once maklik mo yung withdraw, ito po yung total, guys. Ayan, transaction fee. I-confirm mo lang. Nilipat mo. Huwag mo na ilipat. Sige na. O, sige, ayan, pakita natin. Sige. Ayan, confirm mo na. Ruth Jimenez. Once you confirm that, guys, ayan, may verification. Siyempre, napaka-importante po niyan. Yung verification na yan, di ba? Ayan, guys, no? Withdrawal request submitted. So, ayan, pag na-confirm na po siya, ayan, processing, makikita nyo po. Di ba? 0.0995 ang papasok sa ating Metamask wallet. 0.0995 BNB. Nakapasok na po yan sa ating address sa Metamask. So, pupunta na tayo ngayon. Babalik tayo sa ating Metamask wallet. Yun! Kung nakita nyo guys, ayan, nag-reflect na po agad yung ating BNB, diba? Ayan, oh. Di yata lalabas dyan yun, eh. Yung transaction dyan. Kasi nasa, ano siya, eh, nasa Binance. Pero ayan guys, kung nakita nyo, nadagdagan na yung laman ng kanyang BNB. So, next natin gagawin, katulad nung kanina diniscuss natin, guys. Pupunta tayo, click natin yung sa upper left. Punta tayo sa ating browser, guys. Tapos, pupunta tayo, ayan, pupunta tayo sa Pancakeswap.finance po. Ayan, once na nasa Pancakeswap.finance na tayo, automatic, tingnan nyo guys, makikita nyo po sa upper right guys, nakakonect na po agad yung ating address, yung wallet address natin. Kasi nasa Binance Smart Chain Network na tayo, no? Hindi po kayo makakapag-login guys, make sure. Guys, hindi nyo makakonect yung wallet nyo kapag kayo po ay nasa ibang network. Tandaan, Ethereum Network, Uniswap. Binance Smart Chain Network, Pancakeswap. Ayan. So, nandito na tayo sa Pancakeswap. Ang dami natin pwedeng gawin dito, pero unahin na muna natin ang ating topic. Bibili tayo ng coins. Ayan. Pupunta tayo sa trade. Click the exchange, guys. And, ayan o, hanap ka lang ngayon ng coin na gusto mo. Usually, guys, no, lalong-lalo na sa mga bagong coins, wala po yan agad dito po sa listahan ni Pancakeswap. Para mailagay nyo po yan guys, kailangan nyo pong i-copy and paste yung address po ng token or ng coin na inyong bibilhin. Pupunta tayo sa CoinGecko or CoinMarketCap. Ayan, makikita nyo po yan guys. Nasa CoinGecko po tayo ngayon. Ayan, kung nakikita nyo po guys, yung contract address po, yan yung ating i-copy and ipe-paste po mismo dun sa Pancakeswap. So, pwede mo yan i-copy. Ayan, click to copy. Balik tayo ngayon sa ating Pancakeswap or Metamask wallet natin. Ayan, sa 2, meron tayong BNB and ipe-paste mo ngayon dyan yung contract address. So, ayan, makikita mo, ayan o, si AS. Diba, lalabas na siya agad doon. Tapos, same, parang sa Binance lang, bibili ka kung ilan yung gusto mo. Ayan, ilang BNB yung gusto mo. And guys, ito po pala, no, take note, huwag nyo pong ima-maximum ang inyong BNB guys, no, na bibilhin. Huwag nyong ima-maximum dahil sa Metamask wallet nyo, kumukuha po ng gas fee natin. Ayan, dito po si Pancakeswap, no. Hindi po niya babawasan yung nasa BNB na nakalagay sa inyong Pancakeswap. So, pag maximum mo yan, mag-e-error yan, hindi tutuloy kasi sasabihin niya wala nang laman yung iyong Metamask wallet. So, make sure guys, maglalagay kayo ng extra na pang gas fee po natin. Pero small amount lang yan guys, no? And usually guys, pag bibili tayo sa Pancakeswap, may kailangan po tayong gawin. Ayan, pupunta tayo sa settings and papalitan natin yung slippage tolerance guys. Usually, ang minimum po niyan ay 11% para po una pong itratransact or una pong ipaprocess
yung ating trade. Kumbaga, ayan. Kasi kapag 0.1, 0.5 lang, minsan nag-error yan. So, para sure tayo, nasa front run tayo, 11% pataas po. Pag ayaw ng 11%, taasan mo lang ng taasan hanggang 20 or 50. Yung iba, nag-50 pa para makapasok talaga agad sila. Usually yan nangyayari kasi pag traffic, pag bago yung coin, guys, dyan po talaga ang technique na gagawin mo. Taasan mo yung slippage mo para una kang matransact. So, i-click mo lang yung swap. Ayan guys, so ayan, lalabas po dyan, huwag mo nang ituloy kasi mababawasan ka na itatransact na yan. Ayan, dito guys, makikita nyo po, ayan o, 0.01, magkakaroon ka ng kung gaano karaming ask. Ayan o, diba, price updated. Ito kung makikita nyo po, minimum na marireceive mo is 178 kasi nga, dyan po nangyayari yung ating 11%. So, ibabawas niya po yan sa buy nyo po. Tapos, pag kinonfirm swap mo yan, doon lalabas yung gas fee sa sa Metamask natin. Ayan, kasi pag inaccept mo na yan, baka mabawasan na. Pero, ayun, ganun lang. And guys, eto, once na mabili mo na yung iyong token or yung coin na binili mo na wala pa sa automatic yan, wala, hindi lalabas agad yan sa listahan mo, sa wallet mo. So, kailangan nating ilagay yan sa ating wallet by using, ayan, add asset, tapos custom token, guys. Lalabas po dyan, ipipaste mo lang ulit yung contract address, tapos add token. Ayan, para lalabas na siya dyan kung ilan yung value na meron ka. And same lang, same process kung magbebenta tayo. Papalit lang natin as to BNB, Safemoon to BNB po. And 11% din yung slippage, guys. And ayun. Pakita lang natin very quick yung kapag Ethereum naman. So, first, kailangan natin mag-transfer ng Ethereum from our Binance account. You withdraw, and then Ethereum. So, ipipaste natin dyan yung address. Pero, ang network na pipiliin po natin is ERC20. Iyan po yung for Ethereum. And then, kapag na-complete na yan, ma-receive nyo na yung Ethereum nyo sa inyong Metamask Wallet. And now, you can trade sa Uniswap. So, ganun lang guys, Ethereum. And then, same thing, hanap lang kayo ng coin. For example, si SHIB. Yan, SHIB. Pero available na rin to sa Binance. Yes, hindi na kayo mahirapan. Ayan, ganun lang guys. Pero, ang problem lang dito sa Uniswap is mataas po ang Ethereum gas fees. Ayun, ito gusto ko tong bilhin dati kaso ang taas talaga. Yan, Kishu. Meron ako dito na wrapped Ether. So, example lang guys. Ayan, so nakalagay trade with V2. Ayan siya guys. Swap. Pag kinonfirm nyo guys, hindi pa yan mag-forward. Meron pa yung gas fee. May gas fee pa yan. And that's it guys. That's how you use the Metamask Wallet, so you can buy coins that is not listed on Binance. Since nauuso na rin nga po ang mga NFTs, guys, ito pong Metamask Wallet ang gagamitin natin to purchase NFTs. Makikita natin to usually sa Twitter, guys. And lately sa TikTok. Ewan ko bakit, pero sa TikTok, dahil ang dami siguro nag-view ng TikTok and sobrang naging trending dun yung SHIB nga. Ayun, sana po marami kayong natutunan sa video na to. And if you have questions, guys, comment down below lang. Diba? Kung ano pang mga videos yung gusto nyong mapanood sa aming YouTube channel, guys. Itong crypto journey namin. Ayun, comment down below kung nakabili na kayo, kung anong coin yung nabili nyo sa Uniswap or Pancakeswap. So, don't forget to follow me on Twitter, Rogue Jimenez. Doon ako nagla-like ng mga tweets and nagpo-post ng tweets about crypto. And ako naman, Miccolo. And mas active tayo sa crypto sa Twitter namin. Kasi nga dyan din kami nakikipag-usap sa mga community. Dyan kami nagre-research din, no? And yun guys, thank you for watching our video. If you like this video, don't forget to like and subscribe to our YouTube channel. Ring mo na rin yung bell. And we'll see you on the next video. Bye, guys! To the moon!